asyak tay umadayo Kitliklikat ayat tabulod ko Rebeng na laeng nga inak biruken Tay mabukudak kanayak na ikideng Nupay na sa ngem daytoy tirumbeng Amok adakes inta ar-aramiden Jak maituret pay nga inak buyaen Palagluana gapu kaniyak laen Jak maitur no sa tila kamek to Gapula kenayat binulod ko Aklune nagbalinag ka narukom Nagpaadipet ti saan ko apuko Palubusan kan na isutay sublianam Puso kenrik nam isut adaan karbengan Awan titengel ko anang ikot ken ka No dilatoy ayat nga inaktin parik na Diyan maibdol no sa tila kamik to Gapula kenayat binulod ko Aklune nagbalinag ka narukom Nagpaadipet ti saan ko apuko Nupay na sa ngem daytoy tirumbeng Amo adakes inta ar-aramiden Jak maituret pay nga inak buyaen Panagluana gapu kaniyak laen Jak maibdol no sa tila kamek to Gapula kenayat binulod ko Aklune nagbalinag ka narukom Nagpaadipet ti saan ko apuko Diyan maibdol no sa tila kamek to Gapula kenayat binulod ko Aklune nagbalinag ka narukom Nagpaadipet ti saan ko apuko Yan, isagot ko naman isang request. Yan. Yan ang mumiyati, katuwami. Nung nang nangaganyan yung GSM lo, iso na na Miss Agnes sa doon yan.
lakay, di damo makita. Impereng mo't mata, parukungkot minat mata. Kami pinigdayan, inagnaro tinalikodan, nagsauka ket kunam ay ading naglapsat ka. Saan ang nagbayag, pinasyarnak jay paway. Nitan ngayon pudno mo, nayat ngayon ka tarigagay. Gaputi anos mo, ingka ngarut sinumbatan, napan kamet den gimata. Chivas ngayon ta nagsamuan, sanas ket idi maturog ka, di nakankat na imas, ngem idi makariing ka. Di ka manen makaidna. Naglabas ti Panoen, inta ngarut nagkalaysa. Adun akadwada, masweding nga kunada. Ngem uray nukasta, natalnat panagdenata, arit tapay ti daduma. Nagkailay sa di nabongga, ket ita ngarud lakay, nagbungati ayan ayat ta. Dua nga upin ka, mangipategmet kadata. Ngem nung malagip ko, di damo panaginumta, kasla kayat ko nga ulitin. Agaramid tapay maysa, haniyan ang nagragsak, di naginumta di Chivas. Nagpulutan ka, nalabaga sanas, ket idi maturog ka, di nakankat na imas, ngem idi makariing ka. Di ka manen makaidna, ket idi maturog ka, di nakankat na imas, ngem idi makariing ka. Di ka manen makaidna.
Damagik man ken ka nu ay ayaten nakmetla Tang amin jakap kap ne kan nu di sikatay mangisawa Adut sayang guseng kasla di na paggugustuhan Dakinunang kanpay jak maibagay kasadyang Damakik man ken ka sinutpud no nga data puso Tay ka di madamdamag ko wenno siya piman anano mo Kaya't kulat manigurado Kaya't kutay napaypayso Tanarigati maikulbo Numang limlimo taayat mo Anya ka di iagpayso Ang lugar to'y ayat ko Anya ka di ka ikaryan Na pudno unay a puso Di mo sawen nga awan Sigurado nga ipatay ko Ipatay ko ubiyag ko Kinaulpi tanake mo Damakik man ken ka sinutpud no nga data puso Tay ka di madamdamag ko wenno siya piman anano mo Kaya't kulat manigurado Kaya't kutay napaypayso Tanarigati maikulbo Numang limlimo taayat mo Anya ka di agpayso Ang lugar to'y ayat ko Anya ka di ka ikariyan Na pudno unay a puso Di mo sawen nga awan Sigurado nga ipatay ko Ipatay ko ubiyag ko Kinaulpi tanake mo Anya ka di agpayso Ang lugar to'y ayat ko Anya ka di ka ikariyan Na pudno unay a puso Di mo sawen nga awan Sigurado nga ipatay ko Ipatay ko ubiyag ko Kinaulpi tanake mo Ipatay ko ubiyag ko Kinaulpi tanake mo
pusong, ouch, nagsakit. Iyawan ko, tuy napuno nga ayan mo. Awan sa pangli nagiko daytoy puso. Nang kasta kamet kaniya gamitili ko da lipliputan na pinamati na asyang laeng tita naket gem kayang na tua Gadain ng kagudwa di tapusong Kendrick na Ingan nila Muna'y tuy puso Ulpuna'y ta Apa na kaya Siksika lae mabukunan refleksik aku rain ka kainalilaw na dua kambing na ika ay ayate. Thank you so much to my Ate Leia Daffy, to Jennifer Muliana, sinayang mo ko, JT ka, thank you so much. To Ate Aiza Monica Felipe, and to Mamaw, Elena Ramos, Rian Sass, Jen Pepe, hello. To Eric Sison, Dud Santa Asinom, Duel Purpos, Emerson Coloma, Dennis Caluza, Hinamating na asyang laeng kita naket gem kayang na dua kami apat-pat gem Diyan adain ng kagutwa di tapusong Kendrick na ilan ilang muna'y tuy puso ulpuna'y ta apa na kaya siksik lae ito'y kaon ka kaya di ka met mabukunan repengek akurain ka kainalilaw na tuwang kami nga ika ay ayate nga ika and hello to, yes, thank you so much Ate Aida, and to Jen, to Richie Garces, and to Nancy the Kiwag. Dakan sa bali ang puso, nagsakit, nagsain. To Cora Arca, maraming salamat po. Mami loves Nancy the Kiwag, Ate Mary Jane Cis Romero, Mag-Sarah
Masakit laing tuirik na inayat ka di na lablabes. Sikan biyakot na inagipales, di mo pinanunod, pusok may dadandes. Inayat ka di na puto, na pintas na lalailo, ngimawan kami biyangku, at akan sa baniya puso. Nagsakit diin pala ka mo, at ano sa kisuti kasat ko, timtupulus mauraya sa pulen kanto. When nagsaem, nagsakit, di inaramit mo, kinundawayang kinalupoy, daytoy puso, intalek ko di amin ko, ken panagayat ko, sinayang mo panagtalek ko, ubiyak ko. And hello to Tita Imelda Aurelio, Ma'am Cora Arca, Tita Linda Lumboy, Laila Balique, at si Mami Shoni Gali Villanueva, to Mama Jane, to Ate Aida, Sir J.R. Dagoro, Sir Noel Garcia, si Nayang Moco, Dude Santa, Monica, Ate Aida, JT ka. Inayat ka tinapot mo, napintas na lalailo, gimawan kami biyangku, at akan sa baniya puso. Nagsakit diin pala ambo, at ano sa kisuti kasat ko, timtupulus mauraya sa pulen kanto. When nagsaem, nagsakit, di inaramit mo, kinundawayang kinalupoy, daytoy puso, intalek ko di amin ko, ken panagayat ko, sinayang mo panagtalek ko, ubiyak ko. Nagsaem, nagsakit, di inaramit mo, kinundawayang kinalupoy, daytoy puso, intalek ko di amin ko, ken panagayat ko, sinayang mo panagtalek ko, ubiyak ko. Sinayang mo panagtalek ko, ubiyak ko. Sinayang mo panagtalek ko, ubiyak ko. And hello to Sir Tony Calip. Enjoy watching, sir. And to Ate Ma'am Merlin Dalial Halaba Belhalaba. Yes, thank you so much, John Paul Davea. Thank you so much. Iti na minsan nga aldaw, inag-inopen ti Facebook ko. Chat man ninang nama, ang makita
arik na ti bannog ko. Tay ti panaginanag, dito'y Facebook ka ama ka chat. Manay aliw-liwak, ti may ladawan aragsak. Agiyaman ak FB, ti inpatek ko na sa pulak. Nupay tawen tinaglabas, dito'y lagip ko di napunas. Asikalaing ayat, akinupkupi ko pak. FB tiga punay tanket na sarakan ka. Napalaos tiragsak ko, agarag-rag o daytoy puso. Kaput Facebook akon ko nadakit nagsarak, ti dalanta ng ring dinapayag. Na idulin arik na tarubeng kadi patuluyen. Uray ken katagikuten, yak maisuro to'y ring na ubiyag to'y biyag. Kaput Facebook akon ko nadakit nagsarak, ti dalanta ng ring dinapayag. Nagdulin arik na tarumbeng kadi patuluyen. Uray ken katagikuten, jak maisuro to'y ring na ubiyag to'y biyag. Rumbeng kadi patuluyen, uray ken katagikuten, jak maisuro to'y ring na ubiyag to'y biyag. Meron akong kakilala, isang matandang dalaga. May nakilala sa social media, lalaking macho, batang bata. Nagpadala ng maraming money, dahil mahal niya daw si baby. Ang di alam nitong si Ale, fake na lalaki pala si pare. Noong araw na nag-meet sila, laking gulat niya at pagkadismaya. Ang macho na nakilala niya, peke pala ang patutoy niya. Isumbong kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Kapag ika'y naagrabyado, isumbong mo kay Tulfo. Pero pag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan niya. Ito namang si lalaki, tumulog kay Boss Rafi. Gusto niya ang asawa niya, makipagbalikan na sa kanya. Pero itong asawa niya, ayaw nang sumama sa kanya. Kaya itong si lalaki, umiyak sa National TV. Ang sabi ng asawa niya, tatanga-tanga raw kasi siya. Pinabili siya ng hotdog, footlong ang binili niya. Sabi nanay ko, hotdog, pinili mo potlong, potlong, potlong. Kung kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso,
Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Kapag ika'y naagrabyado, isumbong mo kay Tulfo. Pero pag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan niya. Meron ding isang binata, may nakilalang dalaga. Maganda, sexy at maputi, flight attendant ang trabaho niya. Sa Facebook nagmahalan sila, nag-lovemaking, nagmaryang balat pa. Ang di alam nitong si Pogi, nanay pala ng girl ang kachat niya. Isang araw si nanay nagbanta, iskandal ni Pogi ikakalat niya. Kaya agad itong si Pogi sumigaw ng help me Sir Rafi. Isumbong kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Pero kapag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan niya. Bagak met ken kaidi anu gandat muntut ag sugli. I am sorry tadya maikari napanalo ngamin ti sakit na ideal daw api manaw ka sa di kapay pulos nagpakada. Tawenit at tinaglabas, linurwam ko tinagwayas. Sagbayan, nalipatan ka. Namin anuak nagparparik na, nagkumabiyag ko ang subli ka. Hindi naglata, kinit kita. Hinto nagsarat na kung silaban ka. Ipasulik toto'y mata ako mitaken ka. Sakto pa'y pangato ken ni pababa. Kastangkot anang iparik na. Ang nagbiyagang naawan ka.
nagbiyagang nga awan ka. Amok nga agbabawi ka na ang miris mo't nagbitutan. I am sorry, damage has been done. Metim agarap sa maitura, balay gigen masaraka, kalpasan niya siya ket panawan. Into nagsaraka kung silapat ka, ipasulig tutoy mata ako mitaken ka. Sakto pa'y pangato en ipababa, kastantut palang ibarik na ang nagbiyagang na awan ka. Ngem kinagpay suwanan na maililiwag lantaken ka, bareng no kapailak to nga aramiden ka. Suling tutoy mata ako mitaken ka. Sakto pa'y pangato en ibababa, kastantut palang iparik na ang nagbiyagang na awan ka.
nagbiag ni nakakaasi, anak na kamay sa anak ubre, may palpalais sa bali nga ili. Yubingak nga maladaga, binilbilin nakday dinana, ay anak ko agsingsingpet ka, taing na kun sa bali nga daga. Bumangunak itibigbigat, agin nagausip nget ken lawag, iwaras kun dagito'y mata, awan ka na ng ama buy-buyak. Tipon-tipon, nagkakabsat maungo-ungo, kas kamla nalaylay asabong, taawan neten di akin puon. Nuin kam ijay eskwela, agsasaruno kam nga agkakaka, kas kamla narpakasanga, taawan neten di akin bunga. Adu kami nga agkakabsat, siya kun nanang datay nagrigat, siya kun nanang kitay nagsaad, bilang ina nga mangal alwad. Silaw mo, di mo kanipaina. O naranya kabulan, sansangit ko imbingan. Kuri nasip nga nalubong mo, itakat silawan, at nunjak mayawan. Nang ipater, karin kaniyak ng ibusen, samsam inek ni patay, o bulat kitang lunen, nang laylayan ni anya, inakang alas amin, umon ngay kudarasen ay ikete. Nuin ka nang ipater, karin kaniyak ng ibusen, samsam inek ni patay, bulat kitang lunen, nang laylayan ni anya, inakang alas amin, umon ngay kudarasen ay ikete. Itaem manjay katugay, bulong na umay payapay, sa bunga tisin magaysay, bunga na meten tay kumidakitay, lukumalan mabalin, at balinak kumaasungsin, na umay may bisli-bisli, taramramay mo yak puno mabalin, lukumalan pinyaga, urusin ka uray na ganus ka, takanin ka uray na
kanto unay-unay inayulen kanto iti sinamay tultuluden kanto na lumamay pagamwanen inkan tumaybay anay puso anay na sahen na upot launay item kaliyak kapangaran kakasya ama idasay apaman na inkanto makatulog yarpaw kunto tarupang daytoy panyo tapno di nakakagaten tila muket maimas untuk matulog anay puso anay na sahen na upot launay item kaniyak kapangaran kakasya ama idasay apaman nga inkanto makalitin dagdagusen kanto sa puyutin na ilini kas may isang ngawling tananamem isang itnesen anay puso anay na sahen na upot launay item kaniyak kapangaran ay takasiyak ama idasay kalaygin dagiti ununay kumadi kaaklunen taimpagaro kun sa abareng-bareng ulbud dalilaw panangirumen na iruta kariken sa patakawang pancem dayas na ka na panagununuy ko kapay denggen angin na panangguti-gut kuin kapay laisen abanang idadanes panangirumen kalian gustuin at denggen apakabukayan kay nakaasin tapnun ayat ko pasudien ketag biagak asita talingen na irupakariken sa patakawan pancem nayas nekan na panagununuy ko di kapay denggen amin na panangguti-gut ko in kapay laisen apanangidananes panangirumen sabong ni Mirasul akababangman sabong liriut ay kayarik ko sabong liriut ay kayarik ko ako marayo kadagit pasadyan ay tapos inarik ko para ay di puso ket ubunan na ay di puso ket tinubon na ako marayo kadagit pasadyan magpilit ka iti gustuin kada kami kayat mga kunin
Siak wenno ni gayem wenno ti kadwak wenno siak penlae tataden nak ti mamindaso ti gamer nak darat ken tapo at nagtulang may paypayuko may palpalais na dagit palito sabong mimirasul akababangluan sabong liryut tay kayarin ko sabong liryut tay kayarin ko ako marayo kadagit na sadya day tapuso minyarik ko pala day di puso ket ubun na day di puso ket inubun na ako marayo kadagit na sadya agpili ka iti gusto kada kami kayat mo ako siya wenno ni gayem wenno ti kadwak wenno siya penlae kataden nagti mamindaso igamer nagdarat ken amo at nagtulang may paypayuko may palmalais na dagitan ko sabong limirasol akababangluan sabong liryut ay kayarin ko sabong liryut ay kayarin ko ako marayo kadagit na sadya day tapusong minyarit ko pana day di puso ket umunin na day di puso ket inubon na ako marayo kadagit na sadya agpili ka iti gustuin kada kami kayat maaglumen siyak wenno ni gayem wenno ti kadwak wenno siyak metlae tataden nakti mamindasun igamer nagdarat ken tapo at nagtulang may paypayumpong may palpalais na dagitan ko
Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools.